Hello guys, welcome back to my channel. Today's episode, ibibideo natin yung pag-zero ko ng JBC airgun dito sa 25 yards target. So minarkan ko na siya dito sa backyard, so safe na safe tayo, walang tao sa likod. Diyan ko siya nilagay. Pero bago ang lahat, tingnan muna natin yung activity ng Taal Volcano. Itong property namin, nandito lang kami sa tapat ng Taal. So kitang kita mo kung anong activity dito. Yan, tahimik naman ang volcano. Wala siyang plume sa binubuga ngayon, unlike nung mga nakaraang araw na nababalita na may mga bumubugang plumes. But anyway, balik tayo sa vlog. Ito ako nagsisir ng airgun. So yun ang sinetup kong, wala kasi akong bench table. So ito muna ang sinetup ko temporarily. Bali, ang gagawin natin, ito yung airgun ko. Kinabitan ko ng Discovery Scope HD 424x50 SFIR, and then nakasuppressor na rin siya. Gawa rin ng JBC. Tapos ito yung chrono ko. Bali, ang gagamitin ko ngayon is Meteor, kasi based sa experience itong barrel, itong airgun ay mas accurate siya sa Meteor. Ito kasing Astro 18, ito bago pa lang to, nasubukan ko na rin. Medyo siya para sa barrel ko, para sa airgun hindi siya accurate. So tingnan natin kung ano ang tama niya dun sa 25 yards at anong binibigay niya na FPS sa chrono. Ito nga pala yung rangefinder ko, kukunan ko para makita nyo guys na talagang 25 yards yung pinuputukan ko. Let's go. Ayun guys, bali nasiro ko na siya. Oh my god, hindi ako makapaniwala sa hits niya. Pero checkin muna natin kung ilang FPS yung chrono niya bago natin checkin yung target. Grabe, impress ako. Yun, bali nilagay ko muna siya dito. Hirap kasi mag video ng wala kang tripod. Yun nga palang isa nating bibilhin sa mga bucket list natin. But anyway, pinatong ko muna siya dito. Then papakita ko sa inyo yung FPS na binigay niya. 5 shots lang yung ginawa ko, pero grabe yung group. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito, pindutin nyo lang to. Yan yung first shot ko, 726.2. Second shot is 732.2. Third shot 735.6. Fourth shot is 740, medyo mataas. Tapos yung panglimang shot niya is 742.7. Wala na. So 5 shots lang siya. Mamaya i-add ko kung ilan yung average niya. Ito nga palang airgun ko is unregulated siya. Bali ito lang yung plenum niya. Tapos yung offset niya, teka, medyo na bubuwal. Yan, yung offset niya is ito lang, manipis lang. Ang kinakarga ko dito is 2.5 lang guys. Sa 2.5 PSI na karga niya, mga 20 shots accurate ka nun. Pero other than that, bomba ka na. Pero decent na yun, amount of shots. Sa hunting naman, madalang naman din yung mga ibon na dumadapo. So payo ko lang is, kung wala kang scuba tank,
dalhin mo yung pump mo. Tapos ang ginagamit ko nga palang bala dito is Meteor, kasi yun yung hiyang na bala dito sa airgun ko. Na-try ko na to kasi JBC, Silver Strike, Astro 18, saka yung Striker Diablo. Shoutout nga pala doon sa online store na kinukunan ko nito. Bale ito binigay niya lang for free para matest ko daw kung anong kung okay ba sa airgun ko. But anyway, so far Meteor yung pinaka the best dito sa airgun ko. Tapos ito yung rangefinder, tingnan natin kung i-range natin kung ilang yards yung tinatarget ko. Actually 25 yards yan pero hindi ko alam kung makikita nyo guys. Try natin ayun. Ayan guys, kita nyo naman sa rangefinder 25 yards. Tapos tingnan natin, punta natin target, tingnan natin yung hits. Grabe, para sa akin okay na to, ewan ko sa inyo. Guys, tingnan nyo 25 yards. Tingnan nyo naman kung gaano ka ka-accurate yan. Diba? Kaya impress ako. Ewan ko kayo. So let me know sa comment kung pwede na ba yung hits na yan sa 25. Yun na nga guys, tinanggal ko na yung sa chrono. Bali tapos na tayo dyan. Next episode ko naman, itatry natin tong Striker, Astro, Silver Strike, saka JBC para makita nyo rin kung ilang FPS yung binibigay nila. Makita nyo rin yung difference niya sa hits at saka yung performance niya dun sa barrel. Ito nga pala guys is like what I said earlier, unregulated siya, pero tingnan nyo naman yung yung hits, napaka-consistent. Kumbaga sa shooter na lang ang magmi-miss dun sa target. Ayun guys, please like and subscribe na lang itong channel ko, at bago pa lang ako dito sa airgun community, paki-support na lang itong channel ko para updated din kayo sa mga future videos ko. Ayun guys, thank you, God bless, bye.